Okay, magandang umaga mga boss. Papunta po tayo ngayon sa San Jacinto. Ito po yung mga kasama natin. Maganda eh. Baliktad pare. Sige, babaliktad ka. Ganyan. So ayan mga boss. So umpisa na natin yung project natin sa San Jacinto. So ayan mga boss, tingnan natin mga kasama natin. So dalawang tangkulong tayo, yung kulong-kulong, tapos itong pick up. So andito na lahat ng gamit natin. Siyempre, so naka-ready na kaming lahat. So biyahe na tayo mga boss. So may papakamustahan ka? Wala po, wala. Yung nasa kata? Wala. Si YT? Kasi Mrs. Patara. Okay po. Yan, so mga boss. So siyempre, kinakamusta ko rin yung mga subscriber natin. Ingat sila lagi at dood lagi. Okay mga boss, tara na. Okay, nakarating na tayo mga boss. So, dyan, bababa na natin mga gamit natin. So, ito yung bahay na gagawin natin. So, yung project natin dito, ceiling. So, nagbigay na rin ako ng 3D model dito. So, approve na sa kanila. So, puro design. Lahat ng ilalagay rito mga boss. So mamaya pasukin natin mamaya ito mga boss para makita nyo kung anong itsura niya sa loob. So ang dinala nating sasakyan si Alpha tsaka si Bravo. Okay, baba muna tayo ng gamit mga boss. Okay, pasukin na natin mga boss. Okay, so yan yung itsura niya ngayon. Tapos dito, ito yung pinaka living room. So may living room siya rito. Tapos siyempre nalagyan din natin ng hallway yan. Tapos ito, so may design dito. Tapos dito, doon sa plano kasi na ginawa ko, meron ding TV wall design. Kaya lang pag-uusapan pa namin yung mga boss, pati yung andito sa wall na to. So maglalagay din tayo ng mga shelves dyan. So yung design dyan mga boss. Okay, so dito yung dining area. Ito yung dining area nila mga boss. Tapos dun yung kitchen room, kitchen area nila. So yung kitchen area nila mga boss. Tapos may CR pa rito. So ayan, so pagkita ko lang sa inyo kung ano yung itsura niya ngayon bago namin simulan. Tapos dito, so may room pa rito mga boss. So ito yata yung master bedroom. Okay, so ito yung master bedroom. Bali may design lahat ng gusto nilang mangyari dito mga boss. So lalagyan namin ng design pati mga room. Tapos may CR din dito. So ayan siya. So renovation itong bahay na ito mga boss. Kaya may makikita kayong mga gawa na dating gawa. Tapos ano yan? Yung dati kaya tanong nila paano kung gusto kong ulam. Sabi ko yung dati na lang. So dito may ano pa rito mga boss, hallway papunta sa dalawang room. So dito yata altar lalagyan. Okay, so dito may CR din dito. Tapos may room dito. So ito yung isang room. So medyo mababa na dito yung room, pero okay pa rin, medyo matas pa rin naman. Tapos dito sa kabila, so ito yung room to.
Ano yan? Mamaya. Kaya ano, gano'n pa ako. Okay, ito. Dito mayroon pa tayong mga area rito. Tapos may mga room din dito mga boss. So hindi ko muna papasukin. So nakasara. So papakita na lang natin dito sa susunod na araw. Tapos dito meron din. So may design din daw dito mga boss. May design din daw dyan. Okay. Tapos puntayin natin yung sa taas. Meron pa rito. So ito yung isang room natin dito. Okay. Ayos. So may PR din dito. Okay. So makaka-copyright tayo sa music. So lalagyan ko na lang ng background dito para hindi tayo makaka-copyright. Okay, punta rin tayo sa taas. So dito sa taas, ganoon din. Octagon din yung tsura dito. So ayan. Naka-prepare na yung mga nagpipintor. So prepare na nila itong itong mga pader. Okay, so mababa lang dito mga boss. So sobrang baba lang. Okay, punta tayo sa baba. Okay. So ayan. So meron pa ditong dirty kitchen. Okay, so ayan siya. So ano alam natin? Wala pa. Boss. So ayan muna. At pagpabili tayo ng mga pagkain ng ulam natin dito. So may bigas na tayo. So ulam na lang wala. Okay, ayos. Sinong last na gumamit nito? Bulacan? Yeah. Oh, bakit ang linis? Lilinisan. Okay, ganyan muna mga boss yung video natin. So ituloy natin ito sa susunod na araw. At least nakita nyo ng itsura niya bago namin umpisan. Okay mga boss, so hindi ko pa pala nakipakita yung 3D model. So mamaya ipapakita natin yan. So inabutan na kami ng tanghali rito. So kakain na tayo. Siyempre, yung lagi natin ginagawa bago tayo kumain. So magpe-pray si Mitty. So si Mitty ay ngayon lang bumalik ulit pagkatapos magbakasyon sa Boracay. So yan. So siya yung maglilid ng ating prayer. Okay? So umpisa mo na, brother. Bless po namin yung pagkain ngayon. At sa... Sandali. Papuntahin mo na sila rito lahat. Dito kayo. Si Chinito tumatawa parang ano, hindi ka Kristiyano. Sige. Yan. Mag-seryoso ka. Okay ha? Sige. Okay, game. Turuan mo ka ba siyang dalawang kayo mag-pray? Hindi ko nga naman matiris. Si Carlo. Carlo, ikaw na nga lang. Ikaw na lang, Carlo. Sige na, para susunod sila naman. Pakinggan nyo ha. Okay, sige. Bless us, O Lord, in this day gift, which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Okay. So, yan si Mitty kasi, punta lang ng Boracay, di na marunong mag-pray. Okay, kain muna tayo. So, ang ulam natin ay adobo. Paborito ni Chinito. Okay, kain muna tayo mga boss. So, mamaya ulit. Pakita ko yung 3D model.
Okay. So, ayan mga boss. So, umpisa na natin. So, pakita ko lang sa inyo yung 3D model ng loob ng bahay mga boss. So, ito na siya. So, hindi lang masyadong makikita mga boss. So, ayan siya. Okay. Okay, so ipapakita ko rin dyan sa screen yung 3D model niya, yung mga picture para makita nyo maigi. So hindi lang natin hindi lang ganun kaganda yung drawing natin. Siyempre hindi pa naman ganun ka luma na kasi yung ginagamit kong pang 3D model. So kaya hindi masyadong maganda yung pagkaka-drawing niya. At least nilalagay natin to kung ano yung ilalagay natin mga design. Okay, so yan muna mga boss. Siyempre babalikan natin ito sa susunod na araw. Siyempre ngayon wala pa tayong makikita. At least nakita nyo na yung itsura na ito bago nating iwan. Okay, next day ulit mga boss. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ayan, balik tayo dito sa San Jacinto. So yung project natin dito yung ceiling. So sinadya kong hindi i-video ng araw-araw o kaya madalasang video. So ngayon parang binidyo ko lang ito na pinagsama-sama ko na lang yung bawat part para maging maikli yung video. So iniksan ko na lang po ito para hindi masayang yung panonood ninyo mga boss. So ayan mga boss, so ang ginawa na lang natin dito ceiling. So pag-uusapan pa namin yung ibang ipapagawa nila. So sa ceiling muna tayo. Okay, so may nilagay na ako mga design dito. So dito yung may group, yung nilagay ko dito yung karinang ginagawa namin. Tapos dito sa may sala, so meron akong ginawang 3D model dito. So makikita nyo dyan sa screen. So andyan na. So ito na siya mga boss. So nakamasilya na kami rito. So cornisa na lang wala rito. Tapos sa may dining, meron din akong ginawang dito, 3D model. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model natin. Okay, so wala na lang yung design sa gitna. So ginagawa na namin ngayon. So yun yung mapupunta dun sa gitna mga boss. Ginagawa na nila. Okay, so paliwanag ko lang mga boss. So dito, double drop na fog light yung ginawa natin dito sa may salas. Tapos gumawa tayo ng fog design doon na bilog tatlo. So yan yung tinupos kong design. So ang ano lang dito, kulang na lang dito mga kornisa. Siyempre pati pintura kung magpapintura sila. Tapos dito sa may kasi may 3D model akong ginawa dito na lagay ng TV. So wala pa yun. So inuna muna namin yung sa may pisa niya. So naglagay ako ng tatlong tap dyan na ilog. Okay, so sa ceiling ng mga box, kanina iwan lang naman ginagawa natin. May tutorial tayo yung code design. So mayroon din akong ginawang code design doon sa mga tutorial natin. So pwede nyo sundan yun kung gusto nyo matuto. So dito dadagdagan mo lang yun ng arte yung karinang code design natin. So dito ginawa lang natin dalawang code design ito. So pwede nyo kayong mag-adjust doon mga boss kung gusto nyo matuto. So importante kasi pag gusto nyo gumawa ng code design, mauna dapat yung importante kasi pag gusto nyo gumawa ng ganito na double drop design, dapat alam nyo muna yung single na design para hindi na kayo mahirapan na mag-adjust. So ayan mga boss. So dito sa may kusina, so ito na siya. So yun nga, sinabi ko kanina yung lalagyan natin sa gitna. Tapos doon naglagay din tayo ng para sa bar counter. Tapos doon banda may flat ceiling tayo doon mga boss sa may kitchen.
So yan, papakita ko sa inyo. Okay. Tapos tingnan natin yung iba. So dito hindi pa sila tapos. So flat ceiling lang dito kasi mababa na. So may gagawin pa sana tayo doon, kaya lang maglalagay pa sila ng tubo doon. Kaya hindi pa natin pwedeng gawin. So dito yung nakakatakot. Nakakatakot agad. So na-disgrasya kasi yung kasama ko dito na boss. So tatlo na pala yung na-disgrasya dito na tao ko. So yung isa magpapopera ng bata. Dahil nahulog siya rito, laging naalis ito. Marami na pala na-disgrasya rito. So nais naman na nila. So yung kasama natin yung sana disgrasya ng mga nakaraan. So uwi ko siya para pagaling. So dito, so nakapag-framing na tayo rito. So ayan. So may design din na binigay sa akin dito. So siyempre hindi nyo pa makikita yung itsura na ito kasi framing pa lang. Naka-framing pa lang tayo. So magbaba lang yung mga rito, yung ceiling. Pero okay pa naman, nasa standard pa naman. Kasi ito kasi shadow line yung gagawin natin dito. Naka-shadow line yung mga CR. Tapos lalagyan pa natin yung cornisa yan. Okay. So dito, may ginawa rin silang design dito. So yan, pabilog-bilog. So yan yung sinid ng may-ari. So gagawin na lang namin. So grabe yung framing. Grabe yung framing nito. So akala ko kasi simple design lang gusto nila na ipagawa. Yung simple design pala nila, ito na yung sinasabi nila. So ayan. So pinaliwanag ko rin naman doon sa may-ari ng bahay na medyo ma-design na itong gagawin natin. So hindi na siya simple design. Okay, so mas maganda pa ito kung makita natin na matapos. Sa ngayon, yan lang muna yung pwede natin may pakita. Okay, patay na po. Okay. Tapos dito sa sa taas, sa may attic. So sa may octagon. So dito, umpisa na rin namin dito. So may design din na binigay dito, kaya lang sobrang design din yung binigay sa atin. So wala naman kaming inaatrasan kahit ang design. So kung anong gusto ng mayari, yun ang gagawin namin. So kung anong design na gusto nyo ilagay, susundin namin mga boss. So, okay. So punta tayo sa taas. So dito sa taas, so ayan. So dito sa taas mga boss, so mababala yung kisame rito. So yung ang ginawa namin dito, nag-dark ceiling kami. So ang gagawin kasi natin dito, bilog na foam design dito. So magbibilog yan. So dito sa may hagdan, meron akong gagawin na bilog din dyan. Kasi balak daw nilang lagyan ng chandelier dito ang banda. So yan, kaya magbibilog ulit ako dito na double cup light pagkabilaan ng cup design niya. Okay? So yan lang muna yung may papakita natin mga boss. So pasensya na kayo kung madalang na akong mag-upload, kasi medyo busy na rin sa trabaho tsaka sa pamilya. So may mga problema rin naman tayo kailangan lupasin. Okay, mga sarili nating problema sa pamilya. So wala, hindi naman sa mismo pamilya ko, kaya lang sa kapatid ko. So doon muna, kaya medyo yun, basta yun mga boss. Yun, medyo matagal natin mag-upload mga boss. So sobrang busy na rin. So mahirap i-balance talaga sa trabaho natin sa pamilya. Okay. So kung may shoutout man mga boss, may shoutout man siguro sa bahay na lang ko babasahin.
Kasi hindi ko rin dala yung mga papel. Okay mga boss, so hanggang dito muna yung video natin. So kita-kita tayo sa part 2 ng video natin mga boss. Okay?